Okay, so sabihin natin, explain ko sa inyo yung geometric sequence, paano hanapin yung sum. So, tignan nyo, madali lang to. So, ito yung unang example. Find the sum of the first 10 numbers from the series 2, 4, 8, etc. So, ito lang yung formula. Tandaan nyo lang tong formula na to. So, S sub n is equal to A sub 1 times R raised to n minus 1 over R minus 1. So, yan. Ayun yung formula. Okay? So, sasolve lang natin. Ano yung A sub 1? Yung unahan. Which is 2. So, sulat ko na, 2. Okay? And then, ano yung R? Common ratio. Paano yung hinahanap? Dinidivide. So, yung 4, ito, divide natin dun sa 2. 4 divide 2. Eh di 2. So, ang common ratio natin is 2. Gets? And then, N, ano yung N? Kung ilan yung numbers na i-add. Sabi, first 10 numbers. So, ibig sabihin, 10. So, n is equal to 10. So, 2 raised to 10 ito. And then, minus 1. Sa ilalim, r minus 1. So, 2 minus 1. So, yan na. I-solve nyo na lang to. 2 raised to 10 minus 1. So, ang 2 raised to 10 ay 2 times 2 times 2. So, 2 raised to 10 is equal to 10,024. Okay? And then, minus 1 over 2 minus 1. 10,024 minus 1 is 10,023. Okay, 10,023 times 2 is 10,023 times 2, 2046. So, ang sagot doon, 2046. 2 minus 1, 1. Okay? Eh, kapag kaming 1 naman ang denominator, di na natin sinusulat. So, ang sagot doon, 2046. So, ibig sabihin, ang sum ng first 10 numbers ng series na 2, 4, 8, etc. ay 2046. So, ganun lang kadali. Next. Ito yung next. Find the sum of the first 11 numbers from the series 5, 25, 625, etc. So, ito, madali ito. Again, sulit ko yung formula. S sub n is equal to A sub 1 plus, ay, hindi mali. Times R raised to n minus 1 over R minus 1. So, yung A sub 1 natin yung unahan, 5. Ang R natin is, paano mahanap yan? Dinidivide. So, 25 divided by 5 is 5. Ang n natin kung ilan yung ina-add. So, ang ina-add natin is 11 numbers. So, 11. So, palit nyo lang yun sa formula. A sub 1 is 5. R is 5. N is 11 minus 1 over R is 5 minus 1. So, yan. 5 raised to 11 ay i-calculate natin. So, ang 5 raised to 11 ay malaki. 48,828,125 minus 1 over 5 minus 1. So, ayan na. Ayan yung need natin. 48,828,125 minus 1. Eh di 124 lang yung matitira doon. So, magiging 48,828,124. And then, ita times sa 5 sa labas. So, 244,140, 620 yung lalabas. Okay? Which is, i-divide nyo pa sa 4. So, i-divide ko na sa 4 sa calculate. 61,035,155. So, 61,035,155. Ito yung sagot. Okay, so yun lang kadali. Sinunod ko lang yung formula sa calcu. Hindi nyo lang nakita. Pero, ayan, sundan nyo lang yung formula na to kung may calcu kayo. Tas, ayan, mas-solve nyo na. So, ganun lang kadali. So, ganun lang kasimple mag-solve ng sum ng arithmetic sequence. Anong geometric sequence. So, mas madali ito compared sa... hindi. Mas mahirap pala ito compared sa arithmetic kasi may exponent. So, need nyo ng scientific calculator pero madali lang. So, kung gusto nyo mga mabilisang tutorial sa math, i-subscribe nyo lang to. And, ayun.